Pagkasalitaan ni Daniel nga napauloan kayem sagudan nga ti surat. Ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Daniel. Dear Manong Nemi. Agsagsagagwi si Wak Manong Nemi nga mangbilbilang tinaiyawat kanyak nga bayad tinlakok nga baka. Managtarakan na kami ti baka, Manong Nemi. Sutubrak, nagtarakan ti baka, dapat tarakan ko nga kaling, native nga manok, at tarakan ko pa nga pato, sa ado kita mulak nga fruit trees, kang runana no unay ti papaya, Manong Nemi. Naganar nga magatang ti papaya kapo kada kita impanada. Ayan. Dawamot problema kiti pagmula at tanalawa manong. Dawamot problema kiti paggaragan ko ta amok mo ti agaramit iti vermicast. Adumat ti kiti aglaw ko ti rugit ti baboy. No agbauna ka mapanagala kala kita raw materials ko. Kwarta amin. No, basta ada itandan mo. Adu kita agkuti. Sa kaduwak ni Mrs. ko ni Karen Manong Nemi, ito yung araramidam mi. Kahit pagbasbasahan mi iti kolegyo, ti duwa nga inauna nga anak mi sa adan iti junior high school, ti may katlo. Medyo pa nakalan di palay mi, hamot nga mandak makuna nga da kami Manong Nemi, ti ada mabalin na ngem, nasa liwan-wan kaming agasawa. Mumit diskarte mi. Ini mabilang kon Manong Nemi, pare, thank you, pagpakisunay. Kaya kumatang nga tumiriyan dati, hanin. O bakit? Karen, anak ka awawagan, di bakit? Hanak ba't pa bakit? Honey, ano darling, sweetheart, biyag ko, mahal. Sige. Iyawat ko man ka, ha? Isa mo matli sublikan niya. Apay? At pangusaran. Sino ko mga mintaong pangusaran na? Inayon ta karito or nung ta. At pangusaran. Ano pangusaran? Basta. Ngayon hamon la, tayaw out kanya ako na, tayo sublik tumitlakin ka. Sige. Edi mga digo sa akon Manong Nemi sakbay ti pangaldaw na panak iti asidag nga tiyanggi. Kada doon iti tandanong gantoy. Oy, Daniel! Apo naglaw ka pa rin ti baka. Para may nga pintas pa nagtartarakan mo kami. Manumat na jay. Basit lang, tata. 75,000 lang. Dahil kinabun mo ka, tapala kanyak ni. Ano, kayo nagbiriada? Kahit masangwanan ti pangaldawon, kahit intay ti karinderiya na hanggang ti store. Alam mo kang rodod ah. Ay, makayod. May kakalaw. Kita. Agilibre ni Kiya Daniel. Kalaklang ko nito, may sabangan na. Intay ti karinderiya di cruising. Laki intayo, ramanan ti grasya. At dapayan Manong Nemi di kiti sa aming kakabaranggayan ng masidig. Okay lang. Idinto, ada ni pare, daris, nga slag problema launay. Pare, nasakit na kala problema. Makan, agurudar ka na, mahal daw tayo. Diyak sapay kit, may mas tibanganin pare. Da problema kay. Abay, ni misis ko, anda di hospital. Agre mo ni medyo kitinayon dato pang pa-operahan na. Sa may paimutangin kini nana sendang dito karinderya. Mano kurang na ya? Dapat kurang na 15,000. Ay, ang problema na ito. Kalaklahok, diba ka? 1, 2, 3, 4, 5. Pag-pledem na ito, 5 gasot. Pare Daniel. Thank you. Apay kasla ka lamas daw. Wala tayo itala nga. Itala nga. Iliburan pa amin di kita. Nabay ka matang mga aglaklako di baka. Apay ita ka lang agilibre. Ita nga nakalukaloy di paggagayaman, pare Berting. Paggagayaman. Ay, utang ko na ito yan. Sa mundo may bayadan ng tulong ko.
Nagsayangat ka. Ket napsog manong name. Napsog kami sa gimatang mutten manong name iti yawid ko nga para iti asawak. Tawan di kita nagmita na bandang nagbasa. Takta kami lang ang mangal daw. Oh, diyak pa nakaluto. Di sidaan. Ako ang problema. Gimata ka. Kinanganak ko. Gimatang tipaksiw. Sa dito ni. Magustom natin ka. Apo. Amo di magusto akit. Alam. Kaya daw magkati problema at masidatan. Alis tumit na tatin mapanmang natin dito sa mo. Tumilaw ka naman ti manok. Kakwa. Partiyem. Mang parti ka ti 5. 5? Kasan naman na gulpian? Anong ti 5 nga manok ka maparti ka na itim? Ado dita, pilyam na gini kawitan. Kita, maditi ado na yung kawitan. Kaya ila pa ko kumang ila ko di kita kahit into no Domingo. Kita, ado mo kan? Nangipanam ti kawata. Imutang ni paring Berting di 15,000. Hindi na ko 15,500. Mau parang karon di bakit na? Ay kasta. Imibaga kang kuha nang tulong ko. Sa ko in libre ti ato digiti in libre na panangal daw hindi pa. Karinderya diay crossing. May ayatan ni Nana Sandang about dagos lang nga nakraayan di. Kuha na, luto na. Tamang pa ilakay. Lakay. Hanap pa dalakay tamang pa ilakay, Daniel. Siray. Apay, naknaka mo. Kahit ko ti, agi mula. Tapno di kastakit. Adda apitek to. Kahit lang tararamidan ta, di ba? Agmulmula ta. Agtartarakan ta. Agtintinulong ta. Gamang padaot ti kwarta mo sa rin di kita nagtangag basa. Imagine ta duwan di kita dati college. Pagpintasan na, nagmatrikula da, may lako di may saba ka. Awa mga problema. Di ako mawatan. Kahit oray matsika, bakit? Bakit? Sweetheart. Rugyam ti makigayam. Saan ka oneket makikarkaruba? Doon na nagtrabaho, napala makikarkaruba. Oray no tingat aldaw, no, dati linong yan ta, pag yan ta, bangkag ta, adata sa dyan. Ta oray no tingat aldaw, kat mabalin tamad ti ko. Agubra, hindi berbing kas, composting pit ta, na nalinong man. Ngayon rugyan ti makikaruba, makigayam. Kadon ti baling nga gayam, sala nga dito yung purok. Sursuron ta tintero nga barangay. Kasla mo kung tirantam. Ha? Matulit ka leksyon ito nung mga tawad. Saan ka di? Kawan na, palubos na po. Sungag mula ta itan. Tapno adan tumatapitan ta. Ano nga, kagawad? Para kagawad? O, kagawad pa lang mataratso para kapitan. Allah. So ang po ng taitan. Agkutita itan. Di kasla baybayadan mo nila butos ang baybayadan na. Itit ko kwarta ko ma. Ne, ikangkat kwarta butosan na tuhan mo ko na. Tulong. Panagigayam. Panagagayam. No ilibrem ti may isang tao ket nabsog. Kuna nag thank you pare kana. Ket no sak tumat da kwarta na libre kan tumat. Ako na bada ket di mo panumutan. Amo makit ti tao kasapulan na tipada nga tao. Gawang kasti agagayem. Tano agagayem tayo, agtitinulong tayo. Ayun. Talo adan tumat kidawag ka na kayo. Hangkong bawaling ako na yun, awan tuot kidawag ka na kayo. Ti tao kasapulan na tipada nga tao. Adan tumat kidawag ka na kayo. Siguro, saan ka tumat ka ta makapagkid-kid? Kasta nga talaga manon na imitiranta.
Tamasipsiputa ka madmadlaw ko manon nemi dagiti agdamay idi ng opisyal iti barangay miket salamat maturog da. Nabayagan ti barang nabayag akon dito barangay mi. Ngem umapapalak ka dagiti tadto mga barangay nga mapadpadayawan. Dito barangay mi anong nemi ka dagiti panawen. Alaga nga tsaka mo. Na dapat makita nga project da. Ngem naggapo iti ko national government uno city uno municipal government. Aw man lang kitay proyekto da nga bukod da nga initiative. Kasla kumakawa na ito ko. Panagmulmula. Ken panagaramid iti vermicast. Dan sa madwata programa ti gobyerno. Dati kung kunadang hapag. Ngam sa tinutayan ti hapag ti barangay mi. Ada hapag sa diyan di mamulmulaan. Dila placard ng hapag ti barangay. Sa ako lang makita mo't nga gubobra di kito agdamay ding opisyal ti gobyerno ay ti barangay no kasta nga maminsan ti may sa bulan. Dapat kumakit everyday. Tapno di kasta kita makunang ada asenso ti lugar. Kasi nga ron tinaramid ti asawa ka ni Karen manon nemi kayat naman ti makikarkaruba. Kat siyempre kas kanyak at damat latabalon na nga kwarta tano kantsawan da. Ala, sige. Agpamirianda ako na damat. No idi manong nemi kat or-orayan milhang. Nga dagiti karuba mit umasadeg nga mangibaga no adda ka sa pulanda gumatangak man na tanateng tagpakbetak man. Handa ramidan na takwa. Diya ka mo baling nga mabainda, wano aday gatang da, nga pan gumatang jitsandaan, kasla kumahanda ko tayo native nga manok, at adala kumahanda kita umay gumatang karuma nga pulutanan da lang, nga kita ina, nga sidaan da kumamot, awan. Maka masayangan da di kwarta ang gumatang tinative nga manok, baka kahit da gumatang dalangin ti karne baboy, ijitsandaan. Ngayon tararamidan ng ti asawak manong nemi no kasta nag-harvest kami ket mangilasin. Iti ipadawat na karigit karuba malaksid iti mapan na ilakod di tiyandaan. Nadapay na kiti kundaway manong nemi nga agakas karigiti itlog ti native nga manok nga mapan iti karuba na Pagramanan nyo na masaling taon. Manok kayo kadamin dito sa 5 kami. Dakam nga gasawa ken talungan lang. Ket mangteda ka sagdudua ken itlog. Di manok. Sa pulo. Sa adamat ken kamatis na. Daling tayo nyo kamatisan. Bungat kamatis mi na ito napay. Napay talak. Ay, dati okra. Kaya nagtunot okra. Ito na yato okra sa'yo, idaramudom iti bugong. Ilakom di kita, mare. Ipadawat ko. Adulaonin ngamin, di kita, bunga ti mula, mikad. Kaya manmano di kita, gumatang ti native nga itlog, ti manok, ijitsandaan. May subsublik na ko, ang iso, may kumala, ipadawat tayo. Kunahan naman tayo, mga mangig ko. Mabanggamat sa bali nga purok manon nemi lumalpasen ti trabaho kiti malem. Bakit ka manen? Bakit manen? Karen kon malatan. Karen. Ida pa panak. Target ko di amyanan nita. Sa paik. Oreta da manen nagama ka kwarta. Naglakwan ti ko. Tuwakal di. Sige. Mamulag ti kiskisan jornong ta. Sa pangalan tanong ka, no emergency. Hindi ka pagdadagam. Amok met manong namin sa dinutayan ti umong, ti tattao, iti kasta nga oras, ti kunada nga kuti-kuti di bulbulong. Di Daniel lang siya. Daniel! Up! Daloy! Naisarong ka man dito Purok mi.
Sapsapo lang nga rin, kaduak mo minom. Uinom ti arak, oy. Sigawan pa lang. Kita, pumanagdar ka na sa atin to, pasarunuan no, as kasano lang. Pahit ka dito ay. Ije banda rin dyan, asilig mo dyan. Hindi gumatang dito, tiyangga sa ta, mapantas sirok ta, algarubo. Pulutan nga ron. Kaya deta, mga remedyo tayo. Hmm. Alis to lagi tagparty. Gato yo, duwangan itim ka man, siwsiwan tayo. Obo, nagmayat man. Ano, sumrugan ka? Panakigayem, panakibarangay. Da kayo mat, kakaiso na ngaglako ak manin. Kanain ko kanu ngaglako ket damag ko JC chuyo ket perming bansut pa nagilibre ka dagiti ka sitchuam. Kung unak nga rod ket apo madamdaman ko karod. Kung nagkarod ket diyan man nga purok mit umayam. No. Araken na ka kita iyan naling lumidok ko na. Ket imado kami man. Ne. Di mo sa kabayla namin dito imaraken ha, parang nandiyan. Tulungan ka. Tulungan na. Wan, adamat kwartak dito. Duwata tagpaala. Nga magore ka. Agdan dinamag nga darantang mga kandidato. Agdaman ka kagawad, ba? Wan, makapag-re-elect ka. Wana, last term ko nukan. Sinong kaduang nga rod? Katim mo. Sika na. Yung kapitan pagtrayam. Kaya ka na. Ay, sus, apoy. Dito laging kado na ito yung panag-iinom tayon. Pagod ko mga saanin, pare. Agmula ka itanda, satando agapit. Nis, paring guriyo manong name isuti may sa kadagiti agdamang kakawad iti dahi tanga purok. Dakila purok dato pare. Baluwarten sa amin ni kapitan dito. Naikamang dito. Naikamang dito. Tagad ito ni bagat na. Siyempre may baluwarten na dati dito yata. Naikamang ni bagat na ito. Yung saan tangan tayo, dadadjay. Sityo da. Talaga mga abag dito hindi hawan laban na karot kasi pagka ay apoy. Kaya ito yung kinalay nga lumidok na ito ikadok dito. Ni kapitan agdama agad dinataramidan di kastoy. Lumabas labas latang lumabas tori ado na kita tataw ko mga sardingan na nga kumusta kayo? Awan. Ori na dapasken dito. Ni bagat na tumay. Ngayon ni kapitan na mismo, awan. Balaban na karon. Tagawan na. Nung basta makisangwak o minom manong name kun kontrole. Tadyak kayat nga siyakti mapartek. Kayat ko manong name nga mapartek dikitik padak nga sumangsango ako na doon to. Ang gawang kami kang kapitan. Kapitan ko naman. Ay, layos. Si kandidato ang kapitan dito, Daniel. Problema. Kinamkit sampay lang pa nagkakampanya ng madama kan nagkampanya. Hamot pa yung may parit at hamot pa yung declare election period. Di okay lang. Ay, sige, ang problema. Sinursur ko amin manong naming sityo. Panalawat yung lugar niyo. Orite mismo nga purok ni kapitan nga agdama manong name. Inom mong kuida, deta, inom. Amon ti panakigayim makita. No saan nga merienda, inom. Basta lagi di awan ti agriribo ka, ti ipakdahar ko mat kadagos. O, ginom ta kadwa, nga mawa nagririri. Dati panagagayim tayo, saan no kan nga panagagayim no at nagririri. Kaya? Oy, Daniel, ano problema? At naman duwa ti nga talod. Baga isudot uminong umuna nga mapartek. Ang tanod. Agtalin na kayo itong tanod ng aspagalikan. Oy, kapitan. Nga pala bagbaga kita dati ti baluwarte ni kapitan. Agmula, tapno adlan to apitin. Gayem. Panagkagayem. Ngem kayem to nga ta, di kitoy, tundumteng, iti alkaldawan ti eleksyon. Ginon ko nakmat kindi manong nimi.
Idi ito may agbayad manunemi ni pare kuryo. Pare, dedi utang ko. Dedi na operar na bagat ko. Sa kong imbaga, hindi nga tulong ko na ito eh. Kababay, ang kababay. Pare, dakal ti partidom. Kad mas pagaligan ta dagiti partidom, kadag kasapulan ta, o mas nagkalang kanya. Ngayon kay kini Daniel ko na. Talaga darandam. Talaga rinugya mo na. Rinugyak nga rin tinagmulan. Kapag isuntong maapit into na dumteng. Kasla ka na giti pa nagmulmula yung ginimisis. Bilig pagkang ka pare. Panagbangkag lang ni dan dua kadagiti anak mo ti agkal college. Kung pare at ano at masapul da sumapulak mo ti bayer. Mabalinin, ibalbalin na tadi ito sumarasaro nga baka. Nagkit kay ngagpeso ala. Tumultulong mo dagiti anak ko no kasi nga bakasyon. Nasapad dapat nga agreeing. Ne, tunubigat, aramidan nyo reto ya. Ingkay to sibugan dito. Sibugan dan. Exercise da. Kas tamat man ti malim, no? Agapod da di eskwela. Ito sumangpit kayo, no malam, da di ti tarjat. Gaitan nyo, tamulaan tayo. Uwan pang. O may dan, di ay, nalpasin. Kaya nangasawan, habang nagbasbasa da kita anak mi, tumultulong da. Tulong-tulong na rin. Panagtitinulong. December manong nemi adadon ti gastos ko. Dati naramid mi nga kasama manong nemi gimatang kam sagti 10 kilos na bagas. Tunggal family head manong nemi kaslakla nang iti na calamity fund. Nakadlaw da. Di mo dati nga raramidan dati Daniel. Kit amoyo itangarod nga rugyak nga Christmas. Tayo doon sumaro na Christmas. No nagasad. Saan lang sagta 10 kilos. Mabalin siguro nga 25 kilos per family head. Oh, talaga ha? Oh, basta lakid di. Dahil ito pangrugyan na nga Paskwa. Paskwaan kayo, isa tagti 10 kilos nga bagas titunggal family head. Kaya inton dumteng ti dandanin saan to lang per family head. Anong harad? Pare? Per registered voter. Ni pare met. Halagang rinugyamon kat ni. Kauwan. Manong nemi dimteng ti kundaway nga natugtog tiri daw ti balay ni. Awan no ka tumagtugtog kat. Kamanilo kat diri daw. Stella. Kung nagdi inaunang anak mi. Sineta, Stella. Pang. Ni Kapitan. Kapitan. Nisang sangayan man. Tuga? Tugo ka? Siksika? Awan ti kwa? Kaduam? Si Shaq Daniel. Anak Kapitan. Anat mabaling kong indasar. Nakaado ka no? Nakaado nga? Iti sakbay di Christmas rinugyamon. Sa di Pasko talaga pinaskwaan. Nadanon ko ngorod nga bagas si Jay balay. Hindi. Gapon na natin ko nakita. Gapon kini Daniel ko na. Tunggal family head. Inikan na sa top 10 na kilo ng bagas. Mga kapitan, at naman digiti balay nga talo digiti family head. Digiti naganak sa duwang asawa da. Kakabalay da. So, talo nga tagda 10 kilos. Kaya di bagbagam ka no, dagasat mo 25 kilos per head ton. Labanan na gayam. Kahit kumat ko Kapitan, gabo na rinugya akong tinagmula, tapno adan to apite. Kasi iti raramidak. Agmulmula kami agasawa. Nga iso ti pamataudan mi, iti aramaten mi para kadagiti anak mi. Dadan ti dua ti adda ti college eh. Di naman ano. Sa
dapat gid so magmano nga taragan dayo nga listo lang nga ilakon kas da emergency ka sa pulat. Bikas la baybayada mo ti butos ti importantes. Ang nga bayad da kapitan. Pinaggayem, paggagayeman, regalo, tulong. No, painumak man, paggagayeman. No, agitedak man, regalo. Wano anyat amnya man nasawan lagi ta. Halat na maliglikan nga sila datay alukoyak ida para iti panang butos dan to kanyak. Saan ka lang lumablaban ng Daniel? Tapay. Mabuting ka maabak, kapitan. No, saan na ka maabak? Sayang lang na kita kwarta. Daniel, ito muna panunutan. Ne kamang kaladtoy. Ne bagat mo tagadtoy. Idin to tasya. Tagadtuyak kin ori ni bagat ko. Tagadtoy. Eday, kinabagyan. So bagay kapitan, dakil tiyo. Awang pa tinangatuan niya. At ang lumablaban ng oray taluda nga lumaban nagtitipon diya butos da. Ada to pala di butos ko. So nga, hamo na lang na sayangin ti panahon mo, Daniel. Imayak, tap na di kasta, ibagakan ka, nga orno ng langin dita gasgastusan. Ipay mo lagin ti pamilya mo. Tamom, dagiti tattawad to'y, pakanem ita, malipatan na kanton, kasta ti ugali, dagiti tagad to'y. Ulitek, naikamkamang ka lang dito'y, awang kabkabagyam, so nga hamo amot ugali dagiti taod to'y. Napigsat para sa kabagyan. Uray kam ti kwarta. Dinto pala kabagyan na. Tibutusan na. Sa anak mo naman ti kwarta, kapitan. Kaslata, arig na angasta. Imayak, mangiba kang hangkalangin ng patpatuloy, hanggang puta, maabakak. Ngam, masyanak kang ka. Sayang dagi itad mo. No, adaman ipakam mo, irugit dan to, malipatan da ka. Ana? At tapos sumagmano nga bulan. Baka inal daw ka nga rumbar nga mapanagpainom. Wano ada umutang ka, ilibrem. Sayang lang. Nagyawan na kita kasta nga panangisakit mo kanya, kapitan. Nga masayangan ka na iti kasgastusin. Ala, no, awan tuman tigasat ko, okay lang. Tinasken, nakatulong ak. Nakigayemak, nakikaruba ak, nakibaranggaya. Dati-dati kat saan, busy-busy kami talaga kini misis ko. At mangi sagsaka dito pa nagbasa na kita anak mi. Yung kunak, patasak mamat, nagserbi ti barangay. Okay, kagawad na tangaronan, sigurado, number 1 ka. Ana, baam kapitan, taore kat mawagpay. Panunutin. Ngam nung hasta nga agsursurak manong name, siyempre, no makita takon, kapitan! Kunadaan ako, soy, nagpilauwagan na kapitan, mga mapututan, mapitutan. Kaya no, kastawan nga agsasango kami, kaya ni, idurundak man. Nakompleto kon ti 7. Kakaduwak nga kagawan. Napintas ti Ornos. Adda 2 kabagyan ni Mrs. ni Kapitan. Ken adda 2 kabagyan ni Kapitan nga mismo. Nga kagawad ko. Oh. Di mayat. Ngam ti ko nada. Nangro na kini Mrs. ko. O na. Adda man team mo. Daniel. Ngam tinakait asawan. Nga da di kagawad mo. Ikampanyada ka. Kasi naman ti ko nada. Uri at the team. Sulon-sulon tupit lang. Bagi na ikalasag na. Hanga taman. Ha?
Kaya buto nung kastang kampanya kang to agad na, ne, mga kabagyan, ori handak butusan, basta butusan tinay para kapitan. Kung nang tumat ng kagawan, kakabagyan da, di okay lang. Kasasarita takmat, di kita dumata tao. Damag da nga rin nga pag-atrasan na ka ni kapitan. Kung handa, ay, tuloy yun. Awan tim, mangayat ka ni kapitan. Napayagin ng kapitan nga mo, tagbalbaliwan, ti barangay tayo. Kung handa. Tanunin to Daniel, sigurado, makita to ti pintas ti barangay tayo. Kanya kami ti plataforma ni Yaga. Daniel, kung handa. Tatatihan ta pa na pagsaritaan, plataforma. Dito aramidan ta. Dito ti may isang plataforma, ad ebidensya. Kitunggal balay, ada backyard garden na, sagtarakin ti manok, kanda dumapay. Livelihood program. Dadat kang runan ng kasapulan. Sumaruno peace and order. Sumaruno clean and green. Pasad na amin neta. No adilinak kental natin may isang lugar sa nadalus taglawlaw. Sa ada peace and order. Sa aduli kitay mula kada taraken. Natitunggal may isa nga pamilya kit saan nga gumatang. Malugin, di kita sur-sur-sur. Di kita lang nga kwada na, gatangan da lang, di kita kwa. Kawan ka da kwada. Adda manok, adda baboy. O, tilawan na ikan. Baka no, ito siya to pa yung kapitan. Mangkita tayo ito ti lugar nga mabalintay nga pagtaraknan ti lamas. O, taomot nga rod karayan nga sakop ti barangay tayo. Awamot nga rod baybay nga sakop ti barangay tayo. Di na namin ti piskarya. Tapno ada lamas, ada nateng, ada karne, hindi kompleto. Napintas ti planong Daniel. Ngam di tayo amunoan niya talaga ti pulso. Dagiti yung bumarangay. Husto ti kunin ni kapitan. Napurupur sa tagkakabagyan. Kit na dumat kabagyan. Ngam adadot kabagyan ni kapitan, kan kabagyan ni pagat na. Sa mesa. Siyempre, tiagda mga kapitan, isut manuken ni Apo Mayor, ni Congressman, ni Gobernador. Patyam nga rin nga sadan tumang warta. Iso nga ori nunugyamon ti nagpainom, nagregalo, ton kaaldawan no, madamati ko. Dito, maawat da, isuntot malagig da. Kaya nga rin, mga warta tamat kasday. Pangalantok mga rin, sa nga ribot may isang butante, makaalam nga rin, almost milyon. Saan ta mga kwarta? Karen. Saan ta mga kwarta? Basta itultuloy ta, tagmula. Sa tanto agapit, intod kaldawan, di eleksyon. Manong nemi nang rugin, di panangipasa, iti certificate of candidacy. Nagtutulag kami manong nemi nga 8, 7 nga kagawan. Nagkukuyok ka mami. Kada magmi manong nemi nga talaga nga dakkel ti suportar ti congressman, gobernador ken mayor, idi agda mga kapitan. Mga wardada ka no? Ibaga tayo nga nagintay ko. Ikanda, awatan nyo ti kwarta. Ngayon na sino, ti kayat yung abutusan, usarin nyo ti konsensyayo. Kahit yung kading abutusan, tinabayagan nga nagkapkapitan, gawang mag-asenso ti barangay tayo. Didin to tadag tarigagay, ngamanam-nama, nga iso magpatuas ti barangay tayo. Idi dumteng di pa nagkakampanya manon nemi awan si Mina kada kami. Sulit, nagkukuyog kami. Amay man sa tibagani. Panangambaruanan ti barangay. Dilin to tadagiti team, diagda mga kapitan, manong nemi, slag sa sunod dagang kampanya. Damag ka no ni misis ko.
Oh, kwartan tulag deta ori kag sursur ito no maibunong mo ti kwarta datan to. Ita no lugar manong naming pag-ibunungan da. Anya nga to no parade mo. Sinot pa ay baka grade police. Kata yabakan tumatlang ni police. Ipakamunan tumadlakin ni mayor. Oh, grade mi ka ni mayor, congressman, ana. Kita kuka kakadwate na kita ko na. Dimteng manong nami. Tikal daw one election. Nakapimpihan, paspas dikting kampa nagkararag na sang kapamilya. Tilaeng nga na iti high school nga anak ko manong name iti saan nagbutos. Siyempre, kinidaw mi kinahapod Diyos nga wanti masay-sayang kuma nga gastos mi. Ken, agtalinad kuma nga gayem. Di kiti nagbalin nga gagayem mi kabayatan din nagpanagmula. Sabi ko man, tanabiyag, kinabunga, ti apitek, itinak himula. Nagkukuyog kami manong nimi duwang anak kan ti asawak na panagbutos. Kalpasan deta. Inore man lang dimteng ti malpas ti butos panagbibilang. Damad ti watcher mi amano. Nga mangipakamo. Agring cellphone ko. Kapitan. Ana, damad. First 100 ballots, iti talong ang presidento. Intarayam ni Kapitan. Urito gasot, intarayam mo. Sigurado kang kapat. Sigurado. Di ka mga baka iti kasi nga pati butos. No talaga nga, na dyan imawat ti kwarta, ket binutusan da isko na. Da kay amin, rumor kayo, dahil pito nga gagawad mo, rumor amin. Kadi, that first 100. Iti talo presinto, kahit nang sawan 300 votes. Okay, madaman ko another 100 ballots para iti talong presinto. Di ka dag 600 no kan. Mano amin na voters tayo. Mas surok na 1,000 din nakabotos ka. Kahit na once nga maka 600 votes ka, napangkan. O tapos sure, 7 to 800 nangabakan. Kaya muarte resulta ng naming as tao na iti parang bibiba mi nga 8. Nararimwar kam amin man. Titim ni Kapitan, awang pulos tinangapang. Dito'y balay, manong name nakasagana, tinaparty nga baka. Victory party ka kadwa! Awanan tinaturog man, talagang adot imay. Tuwa nga baka tinaparty nga adot na kita may nagluto manong nga sinublan, tinaglutuan da. Pangrabi, pangbigat, pangal daw, tuloy-tuloy. Kami may mutlan ni Kapitan manong name tim mabuno na imay nakipangal daw. Congratulations, Daniel. Apo, Kapitan. Kagagas na lang tibiyag, Kapitan. X. Kunam to Ito na makapagturo ka. Kapitan, turn over to. I-schedule. Nasabang may turn over ti amin. Ha? At ano sa bali, Kapitan? Ubing ka magpay. Dahil may palpasam ti term ko sa kan tumatlas sumublat. Mamon. Nabayag ako ng Kapitan. Nung sanda ko na kaya, maramid ko. Manong name inaramid ko ti amin. Tapos na kastakit, no anya di kiting karik, isot matungpal. Kada di pa nag-December nan, manong name 25 kilos na talaga ang tinairagalo. Nga nagkapukan niya. Gabot tadi kamot mauwanan, nagsipot na kagad kami matmanong, ket kas iti programa. Peace and order manong tinagibet.
Ninayunak manong name iti honorarium dagiti tanod tapno di kastakit nagagat. Wen, handan nga agtrabaho. Agtrabaho da iti aldaw. Dagiti dumag duty da tirabi. Trabaho da. Maintenance da o tanod da manong name nga makit maintenance da makitulong da para iti cleanliness ken beautification ti lugar. Aramid kami manong name iti ordinansa nga amin nga bumalay ket adda makita nga garden ken pagtaraknan iti likod ti balay. Ti hapag ti barangay manong name nagbiag nakapinpintas. Kabuta sa nga Sabado, sa nga maminsan, iti may isang bulan iting kampa nagtitipon. Sa nga iti elected ken barangay elected ken appointed. Pati iti sitio heads ken sitio official. Kinabudno naman nun nimi dati-dati nga awan ti honorarium iti sitio officials. Ngim inik kami ida ti honorarium tapos na ad-adda nga nagaganda na tumultulo. Remuar ti resulta manong nimi. Ti barangay mi tinag-champion para ti hapag. Ti number 1 nag-champion para iti clean and green. Ket kunada. No saan nga nagkapitan ni Daniel kendi ti kaduana. Awan pa'y kumati nagkastoy nangamaruanan ti barangay mi. When manong nimi sang nga kaputa siyak iti nang isurat kada ito nga pakasalitaan ngayon buray ko iti na ito nga program. Panakigayem muno gayem. No talagang agbaling ka nga napudno nga gayem at daman rantam. Sigurado nagtalinayad dagiti gagayem mo. No talaga nga naimpapusuan ting ka pa nagmula, agapit ka, itiya, permi, ngusto nga apit. Last term ko, manong nami ka na to'y umay nga pa nagpipili, mauding nga nakpanag-elekta. Manipod met idisyak ti kapitanan manong, o maten di mayat lumaban. Iso nga tuloy-tuloy ta, nga dagiti kagawad itik na lang. Nagraduar aminan manong nemi dagiti tallo nga anak mi kini Karen ket adda pa yen pamilyada. Nga ti bordek mi manong nemi siot kadwa mi diti family house mi ket syempre intultuloy met lata iti asawak iti nagmula nagtaraken. Ken intultuloy mi iti ingkam panakigayem. Nagtultuloy met lata ti regalo para no dumteng iti Paskwa no adda umasideg nalukay ti nami at tumulong ken nagpautang. Dito nga ron, di pa kasalita, manong nami kat thank you, tilaing mo anang ibasa, kat sabi ko mata, dapat ni batik nga adal, liwliwagan pagsarbingan tibiyag, kadagiti padag ka nagbuya, ka nagdengeg, more power to your program. Tuyag yaman, Daniel. Thank you, Daniel. Thank you, mat kadagiti nagbuya. Thank you kada kay aming nga sangapada. Okay, thank you very much for watching.